Hello guys, good morning guys. So mayroon nga pala tayong na-trouble dito guys. Hyundai Elantra guys, 2015 model. So hard starting siya guys. So ang naging problema pag nung binasahan natin ng computer is camshaft position sensor guys. So by the way, may ginawa tayong ewan ko kung tama o mali. So ito guys, yung original na camshaft niya guys. Yan. Okay. Bagong makina kasi ito. So okay. So sabi, itong half moon na to sa likod, yung pinag-aanohan ng sensor na to. Yan. Yung sensor na yan. Dito kasi yan. Okay? Dito yan. Okay? So ang ginawa natin guys, pinalitan natin to. Ito lang. Okay? So yung dati niya guys, ito. Ganito yung forma ng dati niya. Okay? So tinanggal lang natin to, pinalitan natin ng ganito. So pero ang iyan isa kasi half moon lang siya. Okay? Hindi siya ganito na forma. Okay? Pero ang ginawa ko guys, hindi na ako nagtanggal ng timing, kundi nagtanggal lang ako nito. Ito para umangat lang konti para matanggal ko ito. Itong timing na to. Ay itong camshaft na to, sensor. Okay? Yan. Ito yan. Ito yung nagdidetect sa sensor. So ngayon, nangyari, apan sa ating pagsasalaysay, bago tayo magtanggal, nagmark muna ako rito. Sinintro ko muna rito. Ito. Tapos ito, ganun din guys. Nagmarkings din ako nito. So makikita nyo guys yan, may tuldok yan. May tuldok din doon. So binalik natin. So ganun pa rin. Para sakto siya. Kasi naka-alignment yan dito sa timing gear hanggang dito sa dulo. Hindi kailangan magsalungat kasi hindi aandar pa rin yan. Okay? So ngayon, trinay natin for testing, sinarado natin. So binalik natin lahat. So ngayon guys, success yung ginawa natin. Umandar na siya, one click na siya. Hindi na siya hard starting. So ganun lang guys. Pero kung nahihirapan kayo guys na gawin yun, pwede kayo magtanggal ng sudor. Ito, front cover, timing, tanggalin nyo na para diretso. Maganda ang pagkakagawa. Trinay ko lang yun guys. Pero para sa akin, mas okay pa yung tatanggalin na lang timing kasi magkakaproblema pag hindi tinanggal yung timing na buo. So tatanggalin na lang. So tanggal na lang kayo nito. Tapos tanggal nito. So palit lang guys. Magkahalos magkaparehas lang yan sila. Okay? Salamat.